Hello guys! Magluluto ako ngayon ng sinigang na bangus sa kamyas. Then mag-isa ako, kalahating bangus lang ilalagay ko, yung ulo. Yung ingredients niya, tomato, ginger, and onions. Lalagyan ko siya ng kamyas, pang-asim, at saka kangkong. Start na po tayo sa pagluluto. Ngayon, hinati-hati ko na ang taba ng bangus. Tapos, ilalagay ko sa banga. Sa banga ako maglalagay. Lagay muna lahat yung ingredients sa loob. Tapos sunod yung bangus. Lagyan ng asin. Ang gamit kong pangpalasa ay ito. Hauchi or hauchi. Tapos maglagay tayo ng tubig. Yung eksaktong makuveran lang yung isda. Pakuluan ng mga 5 minutes. Tapos dagdagan ulit ng tubig. Pakuluan na natin guys. Alang. Takpan. Okay. Kumukulo na ang ating bangus. Lalagay ko yung kamyas para lumambot. Pero tatanggalin din natin mamaya pag malambot na. Ayan, pwede nang tanggalin yung kamyas para pisain. Para mas maasim ang lasa. Sarap. Ingatan lang na masugatan. Then, lagyan po ulit natin ng isang basong tubig para sa magiging sabaw niya. Kung gusto niya mas maraming sabaw, pwedeng lagyan ng mas maraming sabaw. Pero ako mas gusto ko yun. Hindi siya masyadong masabaw. Yes. Okay. Kuluan ulit hanggang sa maluto bago ilagay yung pang-asim.
Smash po natin ang pang-asim, yung kamyas. I-smash po natin. Para siya umasim at manamis-namis to. Put natin sa inside. Look at the sabaw. Yan ang sabaw niya. Malapot. Ang sarap. Tikman. Wow. Sarap. Gusto ko siya medyo lutong-luto yung isda. Kasi pag hindi masyadong luto, malansa. Yan, okay na siya. Okay na siya. Pwede nang ilagay ng kangkong. Kaya na po natin yung kangkong. Gusto ko maraming vegetable. Kaya ko dinamihan. Isang big kiss yan. Takpan saglit. Okay. 1 minute. Pwede na. Yan, pwede na siyang hanguin. Pwede nang kumain. Okay. Good. Pwede na siya. Madilim. Yan. Luto na. Luto na ang ulam ko. Yan, pwede na tayong kumain. Yan na siya. Konting kanin. Dahil on diet. Kain na tayo, guys.